Hey guys! So, ano ko say guys ko. So mga pre, mga tol, mga katropa ko, mga migs, kag mga miga, na ang gusto ko subong i-share ang experience ko gamit ang inyong cellphone. Diba? Ang BlackBerry, ano siya wala? BlackBerry. Na. So gusto ko na i-share kay nag-experiment ko kung ang akong iPhone, why ko na naging gamit. Doon mga pilato, doon mga dua kasi mana, guro. Muna. Kaya gusto ko lang i-share kung ang ini na cellphone, amo ni klase na cellphone, magamit bala sa amo ni na Chimpo 2019. Amo na. Pero bago ko nang isubig ko dahil sa inyo kung ano ang specs inyo bala, ano ang CPU ya 1.2 GHz, QC8655 sa mga hilig cellphone na hindi ka muli. So, ang iya unod, ang built-in niya na memory, ang internal na storage 8GB. So, okay naman siya. Ang iya RAM 768 MB. Iya camera, ng 5 megapixel. Para pakita ko sa inyo camera yan. Selfie ko eh. Okay. Ba? Okay man, narang pa yung na ayun. Kag may flash siya. Picturean ko. Picturean na ka mo. Smile. So far, okay man sa isang pag-ibig. Isang picture. Parang so, pwede okay mo na camera yan. Kung nga kasi kung maging nyo, 5 megapixels kag may flash man, may wifi. Kag mo makakonect kasi internet, may wifi siya. Kag lipat mo gamba, touchscreen sa gali ara tanawa. Touchscreen. So, mga guro namin siya. So, may mga kabalo ko yung mga mangkot kamo ang iba naman ang gulo ng so maka-Instagram ka din hindi ka din maka-Instagram try ko kayo open sila website pero do wala din application kaya ang ila app store nilo kabud na balahaw nyawan pa ko kayo connect ko pa sa PC diyon ila application limited kaayo na kagdo basta do wala kagin may magamit except guro jutay na apps ang hindi maka-open ka di Facebook maka-open ka pero sa browser lang i-blow kaya doon ka bisyos ang muna hindi kita sa pareho sa Android or sa iPhone na Facebook ba lang magamit mo dito ang muna maka-view ka lang mga bali doon ka free data ka lang yun kaya kung wala ka sa wifi makakita ka doon tayo na picture same man sa Messenger ang Messenger hindi man ang muna ka namin dugwa mo duga chat ka lang bala sa free data bala i-refresh mo pali sa browser kung nag-open may man app pero ang app na para diriyo hindi na sa updated so makagamit ka Facebook pero hindi git sila ka muna ka namin experience maka YouTube kagiayhan well nagamit ko YouTube okay man siya maglantaw pero dumilag jutay kino hindi aguro kaya bala ang solusyon ang sa 1080 lantaw 720 yung muna nang maka-Facebook ka pero hindi namin ang experience duga lagit sa paglaban mo yung browser lang yun mo magamit maka-ML ka syempre hindi ka sarang touchscreen hindi nigali Android na bali yan ka BlackBerry na OS BlackBerry OS tawag nila. So, anong pulos yung cellphone? Para kay sinulisa mo, hindi na cellphone ng lang itong bra ko ginagamit ko, maka-text lang ko, maka-call, kag baka pamati music, kaglantaw videos, amo lang ng apat. Amo na mati music, at least may sa earphone jack, amo lang namin. One day ang battery life pag gusto ko surya sa inyo ang battery life ng 3 days as in ibabayaan ko lang din aging nagamit mag-enjoy tayo lang pero mga 3 days wala kaging charge amo na
Pero kung power bank na dala, at least hindi ka rin mo dasig mo ang battery. Kito ka kingi, sabi ka tama. Ano, basta doon ka damo, yung problema. Sabi, ako yung bra ko, pakita battery kasi yung kung okay ang speaker. Wait lang. Wait ako di kanta na wala copyright. Speaker, Matia. Are you microphone? Max volume na yun. So, ako muna siyang yung music. Din sa video naman, makita tayo video. Okay? Review. Exacting na. So, kaya mo na ginobra ko. Ang obra ko ni, baligin mo ko na sa do iPad touch balahaw. Na damdaman sa music, kagamdaman sa mga videos na kung mga board ko yung gay, saksak na earphones ko, lang tawag ko video sa matakaan ko. Tama na. Bali ang main ko. Pagka-budlight, para sa interface niya, ariyo, kita nyo lang icon niya ho sa right, mayara nung envelope, kagda mayara cellphone. Email lagi siya. Aring text, bali mo yung text, so, ang mo email na iset up pa mo lang takan ko, abi ko tapos ang gamiton mo lang, di ko mag-text ko mo yung okay man. Ako na sa good life, ako yung mag-post man sa mag-text. Pero doon na ako naanad kabi sa mga Android or iPhone, mapilitan kagay magtuon sige, kasama-sawaan, kasama-kasawa ka. Aring ila YouTube app, ko. Kung open ko, ako nang iba, go to YouTube, upload video. So, go to YouTube, ako na, video sa balaw. Kung conclusion, kung gusto nyo magpakal or magamit sa yung cellphone, arab lang kung no choice ka na kadamo na barato sa buong ng mga Android yung cellphone. Actually, yung bakal ko na isa ako, classmate, kaya doon na kay, hindi na magagamito ni baka ko siya 1,000 pesos. Di yun yung bakal ko. Nag-back lang ko pag ng battery. Nag-back lang ko pag ng battery. 500 pesos sa 888 na mall. Init. Ang muna yun ang tagas to, 1,500 sila. Plus may pag di na memory card na tagas ako, may gig ako. Bali, nang masarangan, ganit sa micro SD yan is 32 gig. Bali sa 8 gig, may 2 ka 8 gig. 8 gig sa internal, nag 8 gig sa micro SD. Bali may 16 gig ko ito lang. Ang muna, pwede ka butang movies or music below or just secondary phone mo lang dito. Ang muna. So guys, kung may plano kung magbakal, mga amo ni klase ng cellphone, mga Blackberry, mga daan na Nokia, ang muna, kasi makibot ko, hindi ka mo maka-Facebook, Instagram, YouTube, or Messenger, Viber, ganyan hindi mo gano'n pwede rin. Ang muna. So guys, thank you for watching the video. And please subscribe mo sa channel ko. Lapit na lang ako makalabot 1,000, somewhere 800 na siguro. Kaya if you like this kind of content, nag-review ko sa mga cellphone, do plano ko gani mabakal daan ano kaya kag-review ko sila, kagamiton ko bala ako. Ang plano ko mala na. So guys, I'll see you on the next video. Peace.